Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Magpalang gabi po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na pong bahalang kagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magkatubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakalob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman, lahat na panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at mahigit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay, at ito ay malaking kayamanan sa langit, pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at ipagkalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung pangontra discommunion protection, Liwagan ng Pangasinan. Ito ay orasyon pangbakod kontra discommunion. Ang dasal po ng isang ama namin at isunod po yung orasyon ng isang bisis lang naman po. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at ang kapurian magpakailanman. Amen. Ito pa uusalin po sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng pagkrus. Isang bisis lamang po usalin. Narito po ang orasyon. Uhay, Rixbir, Bantim, Isus Maria Trahumi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus Maria, Isus Alimi, Yuri Gulhum, Gat Bistrum, Mugum, Mundi, Mitam, Mikam, Gam, Birgum, Dios Maria, Munyamur, Salvame, Orbirix, Birbum, Amen. Usalin po sa isip lamang po ng isang bisis at ipo sa dibdib pakros. Napaka-importante po ito na pangontra discommunion protection. Pangkalatan po ito ay orasyon pangbakod kontra discommunion. Kaya aking binabahagi po dito ay pakaingatan po palagi. Napakabisa po ito. Sa mga baguhan po ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot po na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Yan po ang orasyon na pangontra discommunion protection. Salmo po ng isang ama namin at isunod po ang orasyon ng isang bisis lang po. Usalin ko po ulit ang orasyon para makon nyo po. Uhay, Rixbir, Bantim, Isus Maria Trahumi, Swambit, Pikabit, Mi, Sirta, Isus Maria, Isus Alimi, Yuri Gulhum, Gat Bistrum, Mugum, Mundi, Mitam, Mikam, Jam, Birgum, Dios Maria, Muriamur, Salvami, Orbirix, Birbum. Isang bis lamang, usalin po sa isip lamang po at po sa dibdib ng pakros. Yan po ang orasyon. At siya po kay Ninita Rotaero, Shirley Royola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Abiste, Jonix Bendadin, Andy Bonifacio, Crisley Abugao, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez,
Charita, Balma, Ilusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Raulita C, Artin Camacho, Maricel Placido, Lipimia Pilipi, Ilma Triple E commented, Marina Arangues, Loli, Kayago, Yuan Bibs, Nuggets, at Gillian Dick, Bolbider, Sino, Burha, Inerpic. Sino, kung gusto po magpa-shoutout po, mag-comment lang po kayo ah, sa baba. Huwag po kayo mahiyang mag-comment po, mag-comment lang po kayo. At mag-request po kayo kung ano po yung gusto po yung orasyon, ipagkakalog ko po sa inyo. Pero huwag muna po kayo mag-apura, hanapin ko po sa aking libreta bago ko po ipagkalog po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bilay ko para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Makatanda po lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa kapwa. At palagi nyo tandaan, isa po sa isipan ang paggawa po ng mga pagbanggit po ng mga orasyon. Kung hindi nyo pagkabisado po ay masaling po nyo sa dahan-dahan lamang po. At pag nagbabanggit po kayo ay concentrate po kayo palagi para bumisa po ang orasyon na inyong pinatutungkulan na gagamitin po nyo sa pag ginamit po nyo sa pangangailangan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po.